Let's make pininyahang manok at ito ang sangkap na kailangan. Okay guys, magandang araw sa lahat. Magluluto ulit tayo ngayon ng pininyahan na manok. Ang gagamitin natin ay ang manok, gatas, pineapple chunk, mayroon tayong carrots, patatas, luya, sibuyas at saka red pepper, yung siling pula. Okay guys, ngayon muna natin iluto ito. Papainit tayo ng kawali, tapos i-prito muna natin itong patatas at saka carrots. Lalagay muna tayo ng mantika. Prito natin yung patatas. Sama na rin po natin itong carrots. Sama na rin natin ito guys sa pagprito. Bahagya lang na iprito yung Pwede na ito guys, hanguin na natin. Bawas tayo ng konting mantika, masyadong marami. Yan. Gigisa na natin yung luya at saka sibuyas. Unahin natin yung yung luya kasi mas matigas. Susunod na natin yung sibuyas. Tapos guys, ilagay na natin yung manok. Ilagay natin na at least isang sando. Paminta. Sarap. Pamintang sarap. Pero ilan natin muna. Paminta kasi 2 kilo. 2 paminta lagay na. Okay guys, takpan lang natin. Kasi yan magtutubig yan ay. Kaya yan na yung luluto sa kanya, sarili niyang tubig. Takpan lang natin siya. Pantay yung luto. Haluin din natin guys. Ito pag yung nagtubig ka siya. Sariwa pa. Tignan niya nagtutubig siya.
Kaya yan na yung magluluto sa kanya nung hinugasan ko. Lumabas yung tubig. Okay guys, so ganda na itsura. Oh. Mix lang natin yan. Marami pa siyang tubig. Okay lang yan para maluto mabuti yung manok. Para matanggal yung lansa. Ito guys, so patuyo na. Kaya ilalagay muna natin yung sabaw. Ayan. Para yung sip-sip ng lasa ng yung lasa ng pineapple masip-sip ng ng manok para malasa. Ayan lang natin siya. Kailangan igisang mabuti yung yung pagisa na siya, oh. Kasi pag hindi mo nang mabuti malansa yung tubig niya, kailangan na natutuyuan siya. Buksan na natin para mabilis matuyo. Yan guys, so nagmamantika na siya, oh, ganyan. Kasi pag yung tubig pa, nyo na, lalagay nyo na yung mga sahog, malansa yung manok, hindi masarap. Ayan o, nagmamantika na o, malapot na. Kaya lalagay na natin yung sahog. Ito, ipa-ipa na natin yung patatas, carrot, saka siling pula. Ayan. Natin yung pinya. Dalawa yung nilagay ko guys kasi 2 kilo yung manok ay. Yan, ganyan. Mix lang natin siya. Yung sabaw ng isang lata guys, hindi ko nilagay kanina. Yung isa lang ang nilagay ko. Yung isa iniwan ko. Yan guys, oh. Yan oh, mabango pag yung pag naigisang mabuti yung mga karni-karni, nawawala yung lansa. Kaya pag niluluto yan, mabango na pag yung talagang nauubos na yung pinaka sabaw na galing sa sa mga karni-karni. Tikman nga natin guys kung tama yung alat. Lagyan pa natin ng konti. Konti lang. Tapos ilagay na natin guys yung yung milk, yung gatas. Yan. Yan lang natin yan kumulo. Yan. Hanggang lumapot. Luna, paglagay natin ng gatas, i-mix natin para malasahan lahat. Yan. Tapos ayan lang natin na matuyo ng konti para lumapot siya yung pinakasabaw niya. Nasa inyo na guys kung gaano kadami yung gusto nyong pinaka-sauce niya. Yan. Pero ako ko muna siya. Pakuluan ko muna siya ng konti para matuyo. Lalapot yung lalapot yung sabaw niyan. Ayan. Ito guys, malapot na yung sabaw kaya luto na to. Maraming salamat sa panonood guys. At pag nagustuhan niyo guys yung aking luto, paki-like and share, follow sa Facebook at saka subscribe sa YouTube. Maraming salamat mga guys. God bless.